Narinig niyo yung tugtog? Nandun lang yung bahay, guys. Nandun. So, yung mga kapitbahay nila nandito. Nandyan yung mas marami dito kapitbahay. So, ganito sa probinsya kung gaano kaganda, guys, kung manirahan kayo sa probinsya. Kasi nga, guys, madaming hayop. Tapos, makapag-sounds ka ng unlimited na, yung full loaded, yung volume talaga. So, kita nyo? Kahit gano'ng pakalakas yung sound system mo, walang pakialaman dito, guys, kasi nasa probinsya tayo. Hindi katulad ng ng city na kailangan mong mag-minimize ng voice kasi nga bawal. Dito walang bawal, no? Diba? So, ganda na music nila, guys. Sweet Notes. Yung music nila by Sweet Notes.